Pulis, arestado bilang suspek sa pamamaril sa Ilocos Norte. Ang detalye pakinggan na mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Inanunsyo ng Police Regional Office 1 ang pagkaaresto sa isang pulis na itunuturing na pangunahing sospek sa insidente ng pamamaril sa San Nicolas, Ilocos Norte. Ayon sa ulat, nadakip ang sospek sa pamamagitan ng isinagawang hot pursuit operation ng San Nicolas Municipal Police Station. Natukoy ang pagkakakilanlan ng sospek sa tulong ng mga kuha mula sa CCTV at mga testimonya ng mga saksi. Patuloy ang sinasagawang investigasyon upang matukoy ang motibo at iba pang posibleng sangkot sa insidente. Tiniyak ng Police Regional Office 1 na isa sa ilalim sa kaukulang proseso ang sospek at mananagot sa batas. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.